Welcome to our channel guys. Mag-unbox tayo ngayon ng Maono desktop USB microphone set. Kung naghahanap kayo guys ng magandang quality ng microphone kit na pang streaming, recording, or video conferencing na plug and play na sa computer, then ito na yung hinahanap nyo guys. Mabibili nyo to sa Lazada guys sa halagang 3,000 pesos lang. Search nyo lang yung Maono official store guys. Overseas siya pero mabilis lang dumating yung item. Buksan na natin. Una, yung user manual. As usual guys, dito nakalagay yung parts, specs, paano i-assemble, i-set up, at gamitin. Next, yung shock mount. Ang gamit nito guys para ma-isolate yung vibration ng stand sa mic. Next, yung USB cable. Type A tsaka Type B yung dalawang dulo guys. Itong Type B yung ilalagay natin sa microphone. Yung Type A naman sa computer. Ito naman yung actual na mic guys. Yung saksakan ng USB nasa baba. Next, yung stand. Bale, adjustable siya guys. Pwedeng taasan. Next, yung wind foam. Ito yung wind protection guys. Para kahit may mga electric fan o ceiling fan kayo sa kwarto, hindi maapektuhan yung recording ng mic. At ito naman yung pop filter. Noise protection siya guys. Maganda siya kung maingay sa paligid nyo. Panghuli yung base. Mabigat siya na bakal guys para hindi madaling lumalaw yung mic. So yun lang yung laman ng box guys. I-assemble na natin. Una yung base tsaka yung stand. I-screw lang natin siya guys.
Next, yung shock mount. I-adjust na natin sa gusto nating height. Next, lagay naman natin yung mic. Tapos yung pop filter. Ilak nating maigi sa stand. Yan guys, buo na siya. Bale, choice nyo na guys kung ilalagay nyo yung wind foam. Pero kung hindi naman mahangin guys, parang sa case namin, tanggalin nyo na lang yung wind foam. Kabit na natin yung USB cable guys para matesting na natin. Ito na yung actual audio guys gamit yung mic. Maganda yung quality ng audio guys, consistent. Hindi gaya ng audio sa first part ng video na may mahina at malakas na part. So yun lang guys. Sana nagustuhan nyo guys. Please support this channel by subscribing and liking this video. Thank you.